Welcome to my channel! Yo, what's good mga brady ko? Today is the day ang pagbabalik ng Philippine history. Simulan na natin. Narito ang 11 Filipino slang words na may nakakagulat na pinagmulan. Tulad ng mga tao, ang ating wika ay meron din sariling proseso ng ebolusyon. Bagamat merong isang bagay na tinatawag naming karaniwang paggamit, may ilang partikular na grupo ng mga tao na gumagawa ng mga variation ng wika na gagamitin sa loob ng kanilang eksklusibong lupon. Ang ilan sa mga salitang ito sa kalaunan ay nakapasok sa mainstream at sinimulang gamitin ng mga tao ang mga ito bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na bokabularyo. Dito sa Pilipinas, batid natin na ang mga kabataang Pinoy ang gumawa ng mga informal na termino gaya ng yosi o sigarilyo, syota o girlfriend at sosi o sosyal. Ipinagmamalaki rin ng mga gay community ang sarili nitong kontribusyon sa Pinoy Slang Dictionary. Mga salitang tulad ng bagets o bata, chika o chat, chimay or kasambahay, at jowa or partner at iba pa. Ang Pinoy slang words ay binubuo sa pamamagitan ng pagbibigay ng bagong kahulugan sa orihinal na wikang Filipino. Kabilang sa mga halimbawa nito ang ahas. Ahas para sa traidor. At ube o kulay na violet ibig sabihin na 100 piso. Halos hindi na mabilang ang listahan ng mga Filipino slang words sa ating bansa. Ngunit naisip mo ba na kung paano nabuo ang ilan sa mga salitang ito? Narito ang ilan sa mga pinasikat na Filipino slang words at ang kanilang nakakagulat na pinagmulan. Number 1, Jeprox. Ang pinagmulan nito ay isang urban slang term na ginamit upang ilarawan ng isang cool, matalino at madaling pakisamahan na binata. Popular noong 1970s, ang termino ay dinala sa mainstream ng rock singer na si Mike Hanopol sa pamamagitan ng kantang Laki sa Layaw o Jeprox. Noong una, ginamit noong 1960s, ang Jeprox ay kasing kahulugan ng mga kabataan na nagmula sa mga proyektong pabahay ng gobyerno. Number 2, praning. Ang eksaktong pinagmulan ng termino na ito sa lungsod ay hindi pa natutukoy. Gayunpaman, sinasabi ng ilan na nagmula ito sa subculture ng droga. Sinasabi ang praning ay unang ginamit upang ilarawan ng isang tao na nag-hallucinate o nasa ilalim ng impluwensya ng droga. Noong parehong panahon kung kailan ang salitang drunk ay naging slang term for lasing. Number 3, bagets. Nagmula ang salitang bagets sa 1984 Filipino youth-oriented comedy movie na may parehong pangalan. Sa isang panayam sa The Philippine Star, ang aktor na si William Martinez, isa sa mga lead star ng pelikula, ay nagpahayag na ang salita ay likha ni Alona Alegre. Hinango ito ng huli sa Filipino slang word na bagito na nangangahulugang bago o walang karanasan. Number 4, Japayuki. Ito ay slang term na pinanggagalingan ilang taon na ang nakakalipas. Partikular noong dekada 80, ang terminong Japayuki ay ginamit upang tumukoy sa mga kabataang babae. Karamihan sa mga Filipino na pumunta sa Japan upang magtrabaho bilang mga entertainer or cultural dancer mula noong unang bahagi noong dekada 90. Gayunpaman, ang salita ay nakakuha ng negatibong konotasyon. Ito ngayon ay tumutukoy sa mga Pinay na dumating sa Japan upang magtrabaho bilang mga entertainer ngunit nauwi sa pagtatrabaho na kung tawagin ay mga babaeng mababa ang lipad. Mula noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, ang mga magsasakang babaeng Haponesa ay naitransfer mula sa Japan patungo sa ibang mga bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas, para sa tanging layunin ng prostitusyon. Karamihan sa mga babaeng Haponesa na ito ay dumating sa China, kaya tinawag silang Karayuki-san o Miss Gone to China. Pagsapit ng kalagitnaan ng ika-20 siglo, nagsimulang umunlad ang Japan. Sa puntong iyon, hindi na sila isang bansang nagpapadala ng mga babae. Ang mga babae na mismo mula sa ibang bansa ang pumupunta ngayon sa Japan para magtrabaho bilang mga prostitute. Ang mga kabataang banyagang ito ay tinawag na Japayuki-san o Miss Gone to Japan, isang termino na pinagmulan ng Filipino slang word na Japayuki. Number 5, Chugi. Ito ang isa sa mga Filipino slang word na mula sa Swartspeak. Ang Swartspeak ay kilala bilang gay speak, isang argot na nagmula sa Taglish. Sinasabing ang Chugi ay maluwag na nakabatay sa mga onomatopoeic na salita gaya ng chuk, chak at chug na ginagaya ang mga tunog ng kutsilyong nakabaon sa katawan ng isang tao at karaniwang ginagamit sa mga Filipino comics noon. Number 6, Churva. Ito ay isang slang term or expression na ginagamit na nagsasalita para sa isang bagay na hindi sapat na maipahayag o maipaliwanag.
Ang isa pang salita na likha ng gay community, ang churva ay sinasabing nagmula sa salitang Griego na churvemus na binibigyang kahulugan bilang isang salitang ginamit bilang kapalit ng isang bagay na gusto mong maipahayag ngunit hindi mo masabi sa salita. Number 7. Gin bulag. Ito ay Filipino slang word para sa non-brand na gin na gawa sa mababang kalidad ng mga sangkap. Kabaligtaran ng sikat na brand ng gin na may markang demonyo. Ang terminong gin bulag ay tumutukoy sa isang gin ng hindi kilalang mga pinagmulan. Tulad ng pinaniniwalaan ng ilang tao ay maaring magpabulag sa isang tao. Ang salitang gin sa kabilang banda, ito ay hango sa Dutch word for juniper. Halaman na ang mga berry ay nagbibigay sa inumin ng kakaibang lasa. Number 8. Nyek. Ito ay isang Filipino slang word o expression na maaaring katumbas ng oh, pero sa nakagulat na paraan o yikes. Kapag binibigkas ng isang tao ang salitang ito ay maaaring nagkamali ang nagsasalita o may ibang tao na gumawa, nagsabi ng katawa-tawa o kalokohan. Sinasabi ang salitang nyek ay isa pang termino ng onomatopoeic na pinagmulan. Ginagaya nito ang tunog ng buzzer sa isang quiz show na nagpapahiwatig na mali ang sagot ng player. Number 9. Senglot. Ang Filipino slang word na ito ay ang kabaligtaran ng salitang lasing o drunk in English. Ito ay talagang nagsimula sa salitang lasing, na binibigkas ang karamihan sa mga Pilipino bilang laseng. Pagkatapos ay binaligtad nila ang mga pantig, kaya ngayon ay naging sengla. Para sa kanila, ang sengla ay masyadong pambabae, o alam nila na ang mga tumador o mga alkoholik ay kadalasan mga lalaki. Ang lot ay nagmula sa kelot, isang slang term or word na ang kahulugan ay lalaki. Ang Filipino slang word na senglot ay nilikha noong kalagitnaan ng dekada 50, ngunit patuloy pa rin ginagamit hanggang ngayon. Number 10. Toka. Ito ay isang Filipino slang word para sa pagtatalaga ng tungkulin. Ang salitang ito ay nagmula sa tokar. Ito ay hango sa katagang Espanyol na nangangahulugang liko. Number 11. Tukmol. Isang pangit na tao o BOBO o TANGA. Ang UP tinutukoy ng Diksionaryong Filipino na ang tukmol bilang isang uri ng ilas na kalapati, pagaw o turtle dove. At dahil sa kalidad ng onomatopoeic nito, kaya nakasanayan ng ilang tao at ginawa itong slang term para sa mga taong o isang bagay na sobrang pangit. Maraming salamat mga brady ko sa panonood nyo. And please don't forget to click like, share, and subscribe. Spread the love, no hate, just love. God bless everyone.